Yo, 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 what's up mga tropa? So, nandito pala tayo ngayon sa may Carrot Elementary School dahil may ganap dito. At dahil piyesta ng Carrot ngayon, may presentation yung mga bata dito. At papanoorin natin yung mga drum and lyre mga tropa, no? So, yan, parang nagsisimula na kasi yung drum and lyre mga tropa. So, tara, panoorin natin mga tropa. Let's go! Right mga tropa, so magsisimula na yung drum and lyre. So tara, panoorin natin. Yan. Parang na-pressure naman ako doon, no? Yung step talagang hindi pwedeng magkaiba. Ayan, mukhang ready na sila. Ready na po ba sila, Ma'am Dayan? Ready na ba, Ma'am? Inaayos pa. Ayan. Ready na? Ready na po, sir? Ladies and gentlemen, let us witness the performance of Carrot National High School DLC.
wala ba kayong mga kanoy? Palakpakan naman po natin ang Karot, Amy, Che.